So let's prepare roast chicken with 40 cloves of garlic. Dahil madami akong garlic, galing ako sa farm. Char! I love this recipe. Basta kasi anything na whole chicken, pag ni-roast mo, pagka niluto mo, para bang laging may celebration, di ba? Kahit na ordinaryong araw. Pero ganun naman talaga dapat, di ba? We should celebrate and be grateful every day. So, before we put the seasoning on the chicken, pound muna tayo ng garlic. So, paano po ba namin bibilangin yung 40 cloves? To be honest, hindi mo na kailangan bilangin yan. Kasi pag ba ikaw, kumakain ka sa restaurant or umorder ka ng chicken with 40 cloves of garlic, binibilang mo pa ba yung garlic? So, normally, mga 2 to 3 na ganito, na tumpok ng bawang, ang gagamitin mo, if talagang gusto mong super garlicky, di 4 ang ilagay mo. But when I developed the recipe, I only used 3. Ayan, so when you're pounding it, tanggalin mo yung matitigas na balat and iiwan mo lang yung malambot na balat, no? I always include the skin kasi malasang-malasa po ang balat ng bawang, no? Very aromatic. So you just pound it. Oh, I'm using this very nice na pang-pound. Oh, di ba? Ang sarap magpa-picture. Pag ganito ang pangtadtad mo ng garlic. Oh, ayan, ganyan lang. Hindi mo kailangan magpaka-stress masyado, no? Pag nga ginagawa mo to, huwag kang ma-stress. It's the other way around. Ilabas mo ang stress mo, di ba? Ilabas mo. Oh, yan. And then, you set it aside. And then next, we're going to prepare the spice mix. So, meron ako ditong, this is garlic granule. You can also use garlic powder. I'm just going to put around 2 tablespoons. Okay? You can use garlic powder as well. And then I'm going to put, this is cracked black pepper. Around 1 to 2 teaspoons as well. So again, 2 teaspoons of the garlic powder or garlic granules, 2 teaspoons of your cracked black pepper. Tablespoons ata nasabi ko kanina dun sa garlic. Teaspoon lang. 1 tablespoon pala is equivalent to 3 teaspoons. Kaya wag po kayong malilito. Maski matagal na ako nagluluto, ito. Teka, pakita ko sa inyo. Maski matagal na ako nagluluto, I always use this. 1 teaspoon is 5 ml and 1 tablespoon is 15 ml. No? 3 teaspoon ang equivalent ng 1 tablespoon. Baka naman masyadong maging garlicky na yung iyong ano. So, just teaspoon. 2 teaspoons of salt. Kung medyo mas maliit yung chicken mo, no, bawasan mo. And I'm just putting rosemary. Konting rosemary. So this will be your spice mix. And then I have here a whole chicken that I've washed. Hindi ko po tinanggal yung leeg because some people in our household gusto nila yung leeg, no? So ayan. Nilagyan ko lang ng paper towel yan para ma-absorb yung excess na liquid para mas kumapit yung ating spice mix. Okay, and then this is calamansi juice or lemon juice. Lagyan mo lang ng mga 1 teaspoon, no? Para lang, or 1 to 2 teaspoons yung chicken hanggang sa loob, para lang matanggal yung lansa. Minsan kasi chicken naturally may konting lansa. And then, you just massage your spice mix generously onto your chicken, all over, and of course, the cavities. Hanggang sa loob. I like using tong ganitong cracked pepper. Parang social yung itsura niya, di ba? Yung pagka naluto, yung may buo-buo. Ang lakas makasosyal.
Very important na yung mga cavities nung manok is lagyan mo ng seasoning. Ayan o, makikita mo, yung aking daliri, sinusuot ko kasi talaga hanggang dun sa loob para malasang malasa yung iyong chicken. So, yung garlic, hindi mo lang ilalagay, kasi normally, di ba, isa-stuff mo lang dito sa loob yan. Hindi. Isiksik mo din dun sa mga cavities nung chicken. Yung balat, okay lang na may ma-expose. Pero yung pinakalaman ng garlic, ipasok mo sa loob because you don't want it burnt. Pag kasi nasunog po iyon, nagkakaroon ng mapait na lasa. Mamaya, pag nilagay ko na to sa aking air fryer, i-air fryer ko to. Wow. Ayan, sinisiksik ko dito sa pakpak. And tinatago ko. See? Okay, so my chicken is almost ready. Naisiksik ko na lahat ng garlic. And ang ganda-ganda niya. So now, I'm ready to put it into my air fryer. So, this is my new toy. No, I really love this. This is the Cosori air fryer na talaga naman bagay na bagay sa kitchen ko. Oh. Very minimalist. So, kukunin ko tong basket and then I'm just going to put the chicken. Normally, sa oven, mga 60 minutes ang kanyang roasting time. But here, mas mabilis. Around 40 to 45 minutes, luto na po yan and pantay na pantay ang luto. That's why I love using this. No? Well, of course, pwede mo din naman i-bake to in an ordinary oven, but makikita mo mamaya yung very nice result. So, I'm going to show you yung breast side down. Ilagay mo sa ilalim yung breast side. Kasi mabilis mag-dry ang breast part, di ba? So, para hindi siya masyadong exposed sa init, ilagay mo sa ilalim. It will stay really moist. And then I'm going to put it into the air fryer. Okay, very simple. I love it. Touch screen. So you just press this. Madami kang option. So you go to the menu. Doon tayo sa chicken. Ayun yung chicken. O chicken kasi yung niluluto natin. So normally, in the oven, I roast my chicken at 375. No? So degrees Fahrenheit yon. So that's around 185. Ayan, 185 for 45 minutes. Okay. Lakas makasosyal. Ang lakas makasosyal nito. So, ayan. We will just leave it there and then bisitahin natin. After mga 30 minutes, silipin natin yan ulit. So, while the chicken is in the air fryer, no, gumawa naman tayo ng very easy, parang Java rice, nakapartner nung ating roast chicken. Siyempre, social yung mga potatoes, no? Pero kahit na roast chicken, ang masarap pa din talaga. Well, para sa akin, ha? And I'm sure marami din sa inyo. Rice. Rice is life. So, buksan mo lang yung iyong stove. And then, you just put some olive oil and butter. Yung mga 1 tablespoon each of olive oil and butter. And then I have here bell peppers, red bell peppers, mga 1 to 2 pieces. Lagay mo lang dyan. Madali lang to. Actually, you can also cook this in a rice cooker. Kahit hindi mo na igisa actually. And then you just put some turmeric powder, around a teaspoon. And banana ketchup. You can also use tomato ketchup. Around 1 to 2 tablespoons of banana ketchup. You put in the rice, 2 cups. Gisa-gisa mo lang ng konti. But again, kahit hindi mo na igisa, bato mo na lang lahat sa rice cooker. And then water, 3 cups of water. So you can adjust the color now kung gusto mong mas reddish. Lagyan mo pa ng banana ketchup. Parang gusto ko mas reddish. Lagyan pa natin ng konting banana ketchup. You can also put a splash of soy sauce.
around the tablespoon for added flavor. Oh, look how nice the color. Okay? So, you just cook it. Sasaingin mo lang yan. So, pagka naluto to, may mauunang maluto to, and then, nasa air fryer yung ating chicken. For the sauce, yung air fryer, yung drippings ng chicken na mapupunta dun sa ilalim, yun yung gagawin nating sauce. Perfect na perfect yon, especially with your Java rice. So, balikan natin. Alright, so 10 minutes left sa aking air fryer. O, hilahin mo. Tignan mo naman yan. Professional na professional tignan. O, diba? So, last 10 minutes, what I'm going to do is, ibabaliktad ko lang yung chicken because I want the skin dun sa breast part to turn brown as well. So, ibaliktad mo lang na gano'n. Diba? Kasi nakita mo, diba, medyo white siya ngayon. So, you want it to turn brown. And then, lagyan mo na din ng butter. Mga around 2 tablespoons, ipatong mo lang na ganyan. Okay? Kung gusto mo din lagyan ng olive oil, lagyan mo din ng splash of olive oil. And then, hindi po masasayang yan because again, yan yung gagawin mo, yan yung drippings and magiging sauce mo mamaya. Ibalik mo for another 10 minutes. Okay, automatic, di ba? So, tuloy-tuloy ang luto niyan. Hininaan ko lang ng konti, binaba ko to 180. Kanina, itataas ko ulit siya to 185 para mas mabilis mag-brown yung balat ng breast part. So, eto yung rice. Oy, bonggang-bongga. Look. Di ba? Just the perfect color. Pwede mo pang lagyan ng konting butter yan. Let's say at around a tablespoon. Pinatay ko na yung apoy kasi luto na. And, ayan na. The chicken. Tinatawag na tayo ng chicken. Ayan. Tignan ninyo. Okay. Oh my gosh. Look. Diba? Sino ba naman ang hindi mabibighani dyan? No? Actually, you serve it, eto na mismo. Etong side na to. Kaya 10 minutes mo lang niluto yung 10 minutes mo lang niluto yung breast part na nakaibabaw para hindi siya mag-dry. Look. And eto yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, yung mga garlic na yan, pwede mo pang gamitin yung for garnish. Ang sosyal, di ba? Kalain mo bang 45 minutes mo lang niluto yan? And then, eto yung sinasabi ko sa inyong drippings. When you press this, matatanggal mo to. Sosyal, di ba? Eto yung drippings. So, kunin natin. And what I love about this air fryer is it's very easy to clean because non-stick surface yung kanyang pinaka-body. So, this is the sauce. Hindi ka nagagawa ng gravy-gravy. Hindi ka na magpapakahirap. Ayan na yan. Ihiwalay na lang natin yan. Diba? So ano masasabi mo dyan? And then, let's prepare also the rice. Okay? Your dinner done in 45 minutes. Pero tignan mo naman ang dinner yan. Super bongga. Ayan na, the moment of truth. The 40 cloves of garlic. O yan yung sinasabi ko sa inyo. Mabibilang nyo ba yan? Pag kinwestiyon ka, parang hindi naman 40 yung nasa loob po. O, diba? So, I'm going to give you a tip. Pagkalabas nyo sa air fryer or sa oven ng iyong chicken, don't cut it right away. Iwanan mo lang siya dyan for around 5 minutes, no? Because there is what you call carry-over cooking, tuloy-tuloy pa din yung pagluto niya, and to let the juices stabilize. O, diba? Ang mga bagay talaga, para maging stable, minsan, kailangang hayaan mo muna, wag mong bibiglain.
'Di ba, bongga? So, ganun din ang chicken, ang roast chicken. Para manatiling juicy, no? Leave it alone muna for a while. And now, let's try. Yan, so juicy. Parang gusto ko siyang kamayin. Lasang-lasa yung garlic. Talagang parang feel na feel ko yung farm. Kiara! You want chicken? Nakaamoy ng chicken. Pero bawal sa inyo garlic. Bawal. Look how juicy. Bawal sa inyo. O mag-hi ka lang sa netizens. You say hi. Ito, pwede mo din lagyan ng iyong sauce. And siyempre, ang life, the rice. Tamang-tama lang pala yung 45 minutes talaga. Actually. Bawal din to sa inyo. Hindi ko to ibibigay sa inyo kasi may garlic. Let's try the breast part. Kasi dito mo mahuhusgahan kung magaling ka magluto ng chicken. Dapat hindi dry. O makikita mo naman yan, i-zoom mo. Hindi dry. Di ba? Moist. Ang galing ko. Or talagang magaling lang yung air fryer. Kasi convection, talagang tapat na tapat yung init. So perfect ang pagkaluto. It's very moist, the breast part. Don't forget the secret, ha? First, 35 minutes, nasa ilalim ang breast part. After 10 minutes, ibaliktad mo, no? Kasi pag breast part ang itinaas mo, madadry. Ay, it's so good. Restaurant quality at home. And the rice. So perfect. Pahingi pa po. O syempre, the skin is very flavorful. Alam ko may magtatanong sa inyo. Uunahan ko na kayo. Pwede po ba na ibabad muna namin yung chicken? No? And then the following day po namin siya i-air fryer. Pwede naman. Yung garlic lang, the following day mo din ilagay. No? Because remember, garlic is acidic. Pag masyadong nababad siya sa manok, ang nangyayari sa kanya is parang naluluto na yung laman. For dishes like this, gusto mo yung ramdam na ramdam mo yung freshness nung chicken meat. So, ano pa hinihintay mo? Hindi ko po talaga to ginalaw. Kasi gusto kong iserve mamaya ito ng ganito. And then, ito naman, ika-cut ko yan para hindi mo kang tinikman-tikman ko na paano? Hindi mo talaga mapipigilan ng sarili mo pag may isang buong chicken kang nasa harap, di ba? Na itong ang dalawa, na-sense na nilang may chicken. So, tatapusin ko na po yung video. Huwag na po kayo maghihintay. Gumawa ka na nitong roast chicken with 40 cloves of garlic. Best, especially when prepared in your Cosori air fryer. Take care and I'll see you soon.